Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Loranyo. Taong 1970, Matag-ob, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatago si Loranyo sa Leyte. Tubo siyang Manila, subalit napadpad siya sa lugar na yon, buhat sa kanyang mga utang na hindi naman niya nabayaran. Maraming ginawang iligal itong si Loranyo. Naging bahagi siya ng pasugalan, tauhan ng mga sindikato noon sa Maynila, paupahang mamamatay tao at iba pang mga gawain na mariing kinokondena ng gobyerno. Bale, nagkawatak-watak lang noon ang kanilang grupo noong minsan silang mabulilyaso sa isa nilang plano. Magmula noon, nagtago na itong si Loranyo hanggang sa isang taon lang noon ang lumipas, nakabalik na siya sa probinsya ng kanyang mga magulang sa Matag-ob. Ngunit dahil sa kawalan noon ng balitang magtutukoy sa kasalanan niya, kung kaya't namuhay siya sa lugar na yon na ang pakilala niya, isa siyang negosyante. Ang ipinakita niyang basihan para mapatunayan ang kanyang sinabi ay ang salapi niyang dala at iilang mga papeles na merong kinalaman sa mga titulo ng lupa at ari-arian. Dahil dito, nakumbinsi ni Loranyo ang kanyang mga magulang, maging ang kanyang mga kababaryo. Sa halos ilang araw ng kanyang pagdating sa kanilang lugar, wala siyang ibang ginawa kundi ang magsaya kasama ng kanyang mga kababata. Bumili rin siya noon ng iilang piraso ng lupa nang sa gayoy meron siyang mapagsasakahan sa lugar. Habang binibilog ni Loranyo ang mga tao sa kanilang baryo, meron naman siyang napansing isang lalaking kahit anong gawin niyang pag-anyaya, hindi ito nagpapaunlak. Ilang beses na din silang nagkausap ng lalaking yon, subalit ni isang salita, wala yung sinasabi sa kanya. Ang tanging ginagawa lang nito kapag lumalapit siya, seryosong tumititig sa kanyang mga mata. Noong una, inakala niyang may sakit lang yun sa pag-iisip pero hindi siya roon gaanong nakukumbinsi buhat sa palagi niya yung nakikitang nagtatanim ng palay. Halos araw-araw yata walang patid ang pagsasaka nito sa kanilang lugar. Tuwing gabi naman, dumaraan lang yun sa kanilang tahanan para makauwi sa bahay nito. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Loranyo ay noong mabalitaan niya sa kanyang mga magulang na meron pa palang pamilya ang lalaking yon. Halos magdadalawang linggo na din kasi siya noong nanatili sa kanilang baryo pero ni minsan hindi niya nakita ang magulang ng lalaking palagi niyang napapansin. Nang dumating na sa puntong hindi na niya maatim ang kanyang katanungan, nagdesisyon siyang ilahad ito sa kanyang mga kaibigan. Ipinadaan niya ang tanong niyang yon noong sila'y nag-iinuman nang sa gayoy hindi siya nito mapaghinalaan na meron siyang iniisip na kakaiba sa lalaking kababaryo rin nila. Matapos namang marinig ng mga ito ang kanyang naging tanong, bigla yung natahimik, sabay wika sa mga ito ng, "Bakit, Loranyo? Naakit ka ba ng kapatid nitong babae?" "Maganda nga talaga yun. Pero wag mo nang balaking mapasayo. Kuno-kunong aswang yan dito sa ating lugar. Ano man ang gawin nila, mas mainam na wag na natin silang pakialaman." Nang marinig naman ni Loranyo ang sinabi nito, tumawa lang naman siya na para bang isang biro lamang ang istoryang kanyang narinig. Bagaman hindi niya pa nakikita ang kapatid nitong babae, labis siyang natutuwa gawa ng sa lugar na yon, hindi niya maisip na sikat pa pala ang kwento tungkol sa mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nanatili namang tahimik ang kanyang mga kainuman habang siya'y pinagmamasdan. Nang mapansin naman ni Loranyo na hindi na nakakatawa ang kanyang ginawa, dahan-dahan naman siyang tumahimik habang sumasagot dito ng, "Pasensya na kayo ha. Sa Maynila kasi, kapag nakakarinig kami ng tungkol sa mga aswang, tinatawanan lang namin yan.
Hindi naman sila totoo, di ba? Gawa-gawa lang sila ng ating imahinasyon. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na nakapagtimpi ang kanyang ama. Paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong hinawakan sa balikat habang sumasagot sa kanya ng, "Pwes nandito ka sa atin, kaya dapat matakot ka. Wag na wag mo silang tatawanan. Hindi mo alam ang kaya nilang gawin. Dedepende ka sa iyong armas. Pasensya na, Loranyo. Hindi sila tinatablan yan." Nang marinig naman ni Loranyo ang sinabi nito, doon na siya tuluyang natahimik. Makalipas lamang ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang biglang dumaan sa kanilang harapan ang pamilya ng lalaki. Bawat isa sa mga ito, nakatitig kay Loranyo, bumubuka-buka ang mga bibig na parabang nag-uusal. Sinusubukan pa yung lapitan ng kanyang ama pero maging ito man ay walang nagawa. Sa pag-alis ng pamilyang yon, paisa-isa namang nagpaalam sa kanya ang kanyang mga kababata. Marami pa silang alak noon pero nagdesisyon ang mga itong umuwi na parabang meron yung kinakatakutan noong mismong gabi. Dala ng inis noon ni Loranyo, inubos niya ang alak na yon kahit siya lang na mag-isa. Habang umiinom siya, nanatili namang nasa labas ng bahay ang kanyang ama at nagbabantay sa kanya. Sa pagsapit ng 11:11 ng gabi, napakatahimik na ng paligid. 2 bote na lang dinoon ang iniinom na alak ni Loranyo bago siya magpasyang pumasok para magpahinga. Sa pagbukas niya ng panghuling alak, bigla naman siya noong natigilan nang makarinig siya ng kakaibang huni sa paligid. Dahil dito, dahan-dahan naman siyang napatayo at kasabay nito ang mabilisang paghihila sa kanya ng kanyang ama papasok sa kanilang bahay. Segundo lang noon ang lumipas nang masipat ni Loranyo ang isang kakaibang nilalang na bigla na lamang lumapag sa mesa kung saan siya umiinom. Kahit nasira na ng nilalang na yon ng gasera, kitang-kita niya pa rin ito buhat sa mga nanlilisik nitong mga mata. Pagpasok nila sa loob, agad namang itinrangka ng kanyang ama ang pinto habang patuloy na pinakikinggan ang huni ng aswang. Akala ni Loranyo, wala na siyang dapat pang ipagkabahala noong mga oras na yon, pero ang hindi niya alam, yun palang ang unang pagpaparamdam ng mga nilalang. Habang siya ay nakaupo noon sa sahig, panay naman ang pagmamakaawa dito ng kanyang ama habang pilit nitong pinipigilan ang pag-uga ng pundasyon ng bahay nila. Dahil sa mga pangyayaring yon, may mga pagkakataong sinisisi siya nito sa mga nangyayari pero dala ng kalasingan ni Loranyo, hindi niya na yon napagtuunan ng pansin. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dahan-dahan na ring nandilim ang kanyang paningin hanggang sa hindi niya napansin na nakatulog na pala siya. Paggising niya magtatanghali na. Nasa loob na rin siya ng kanyang silid at halos walang maalala. Pagbangon niya sa kanyang higaan, agad naman siyang tumungo sa kusina ng kanilang bahay para maghilamos. Maya-maya pa, nang makaharap na niya ang mga magulang niya, doon pa lamang niya naalala ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Dala ng kanyang kuryosidad, mahinahon naman niyang tinanong ang kanyang tulalang ama ukol sa mga pangyayaring yon pero hindi yun makasagot sa kanya. Sa katunayan, ang nagpaliwanag sa kanya ng mga bagay-bagay ay ang kanyang kapatid na nasa 18 na din ng edad. Ayon dito, lahat ng naaalala ni Loranyo, totoo. Hindi niya yun panaginip ni imahinasyon. Dagdag pa nito na dahil sa kanyang mga sinabi noong gabi, labis siyang ikinagalit ng mga aswang na naninirahan sa kanilang lugar. Mariin din itong inilahad sa kanya na hindi yun titigil hanggat hindi siya natuturuan ng leksyon. Ang mas ikinakatakot pa nila noon
ay baka patayin ng mga ito si Loranyo buhat sa kanyang pang-iinsulto sa uri ng mga ito. Nang marinig naman niya ang lahat ng sinabi ng kanyang kapatid, bahagya naman siya noong napasipat sa kanyang ama nang marinig niya yung magwika ng, Loranyo, ayaw naming muli kang mawalay sa amin, pero kinakailangan mo na atang bumalik sa Maynila. Hindi naman sa ayaw ka namin ditong manirahan. Ang sa amin lang, makaiwas ka kahit sa konting panahon. Ang galit ng mga nilalang na yon sa'yo, hindi lang aabuti ng ilang buwan. Kung hindi ako nagkakamali, taon ang bibilangin ito. Kesa naman makipagmatigasan ka, mas mabuting umiwas na lang tayo. Sa huli, tayo din naman ang kawawa. Anong laban natin sa mga taong may lakas ng isang demonyo? Hindi ba wala? Nang marinig naman ni Loranyo ang pagalit ng kanyang ama, hindi niya maiwasang makaramdam din ng galit sa mga nilalang na yon. Alam niya sa kanyang sarili, maliban sa kanilang lugar, wala na siyang ibang lugar pang mapupuntahan. Yung pera niya, naubos na niya sa kanilang ari-arian, kung kaya't kahit gustuhin niya mang tumawid ng dagat, paniguradong maghihirap lang siya sa kabilang ibayo nito. Ayaw naman niyang bumalik sa dati niyang buhay, lalo pat hindi na kagaya ng dati ang sitwasyon niya. Karamihan sa kanyang mga kaibigan sa Maynila, kung hindi patay na, nagdurusa sa kulungan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap nilang mag-ama, nagdesisyon itong si Loranyo na halungkati ng mga dalang gamit niya. Sa ilalim ng kanyang mga damit, naroon ang samut-saring uri ng baril na kalimitan niyang ginagamit sa pagpoproteksyon ng kanyang sarili. Pagkasilay naman dito ng kanyang ama, muli siya nitong pinaalalahanan na ang lahat ng armas na yon walang magagawa para siya ay matulungan. Subalit sa kabila ng mga paalala nito, hindi nakinig itong si Loranyo. Ang tanging naging rason niya sa ama niyang yon, wala sa kanyang paninindigan ang umatras sa anumang laban. Dahil sa kanyang mariing pagtutol ukol sa payo nito, kung kaya't wala naman yung nagawa, kundi siya ay hayaan. Matapos makakain ng tanghalian itong si Loranyo, binaybay niya ang daan patungo sa bahay ng lalaki na pinaghihinalaang aswang ng kanyang mga kababata. Pagdating niya sa lugar, tumambad sa kanya ang dalawang matandang lalaki, isang matandang babae at ang binatang palagi niyang nasisipat sa palayan, kasama ang kapatid nitong may hindi maipagkakailang ganda. Bagaman hindi ito tumitingin sa kanya, alam na alam ni Loranyo na pinakikiramdaman siya ng mga ito. Pagpasok niya sa loob ng bakuran ng bahay nito, agad naman siyang sinalubong ng matandang lalaki. Pagharap nilang dalawa, napangiti lang naman yun sa kanya habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanyang mga mata. Sa isang iglap, nakaramdam ng labis na pagkahilo itong si Loranyo, subalit pinipilit naman niyang panatilihin ang pagiging normal ng kanyang sarili. Kahit sukang-suka na siya noon, ginawa niya ang lahat upang hindi siya maging katawa-tawa sa harap ng pamilyang yon. Upang manumbalik sa dati ang kanyang nararamdaman, yung mga sukang umabot na sa kanyang lalamunan ay pilit niyang nilunon. Matapos nito, napatitig naman sa kanya ang matanda habang nagtatanong dito ng, Kayo ba yung demonyo kagabi sa bahay namin? Anong problema nyo? Bakit kayo ganyan? Hindi ba kayo mabiro? Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Biro ba yon para sa'yo? Huwag kang magbiro sa mga taong hindi mo kakilala, iho. Mabait kami kung sa mabait, pero inutil kami sa mga taong wala namang pakialam sa aming nararamdaman. Huwag mo sanang isipin na ang pag-uusap nating ito magbibigay linaw sa lahat ng hindi natin pagkakaintindihan. Nagdala ka pa talaga ng armas. Bakit hindi mo bunutin yan?
para magkaalaman tayo. Dahil sa sinabi nito, agad namang napabunot itong si Loranyo. Walang pagdadalawang isip itinutok niya yon sa noo ng matanda na para bang hindi man lang siya nagdadalawang isip na pumatay ng tao. Akala niya masisindak niya yon pero pagtitig niya sa mga mata nito, doon niya napagtanto na mas halang pa ang kaluluwa nito kumpara sa kanya. Maya-maya pa, nakangiting hinawakan naman ng matanda ang gatilyo ng kanyang baril, sabay putok nito sa kanyang noo. Maniwala kayo o hindi, kitang-kita ng kapatid ni Loranyo ang pagbaon nito sa noo ng matanda, subalit sa kasamaang palad, hindi yun bumaon. Kahit napakainit ng balang yon, umusok lang yon sa balat nito, sabay bagsak sa lupa. Matapos naman itong makita ng kanyang kapatid, nagmamadali naman yung umuwi sa kanilang bahay para ipagsabi ang mga nangyari. Nang mapag-alaman naman yon ng kanyang ama, agad naman nilang pinuntahan ang kinaroroonan ni Loranyo kung saan nadatnan niya ito na dahan-dahan ng lumuluhod sa harapan ng matanda. Kahit takot na takot noon ang kanilang pamilya, nagpupumilit silang lumapit dito para humingi ng awa. Matapos namang marinig ng matanda ang pagmamakaawa rito ng ama ni Loranyo, hindi naman ito tinutulan ang nais nitong mangyari. Bago nila nilisan ang lugar na yon, mariin pa rin sila nitong pinaalalahanan na hindi pa doon magtatapos ang kanilang pagtutuos. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nakabalik na nga sila sa bahay nila. Pagpasok nila sa sala, doon pa lamang nanumbalik ang wisyo ni Loranyo. Ayon sa kanyang kapatid, na kung nagkataong hindi niya yon naisipang sundan, maaaring hindi na nila ito makukuha ng buhay. Dagdag pa nito na, habang pinagmamasdan niya ang ginagawa ng matandang yan, ramdam na ramdam niya ang hangarin nitong patayin si Loranyo imbis na turuan lang ito ng leksyon. Labis nila yung ipinagtataka, gawa ng may iilan naman silang kababaryong nagkasala na dito, pero purong mga pangdidisiplina lamang ang ginagawa nito. Sa pagsapit ng takip silim, hindi pa man gaanong dumidilim ang paligid, rinig na nila ang pagsisialulungan ng mga aso. Dala ng kanilang matinding takot, nakalimutan na nila noong lumapit sa mga albularyo para humingi ng tulong. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikiramdam sa paligid, may mga naririnig silang malalaking nilalang na tumatakbo sa labas ng kanilang bahay. Kapag sinisilip nila ito, wala naman sila doong nakikita. Subalit, kapag hindi nila yon tinitingnan, malakas ang kutob nila na meron talagang nagpaparamdam sa labas. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na maatim ni Loranyo ang mga nangyayari, nagdesisyon na yung kunin ang mahahaba niyang armas para makipagpatayan sa mga ito. Sa kabila ng kanyang mga naranasan, animoy hindi pa rin yon nadadala. Wala namang nagawa yung pamilya niya para pigilan siya sa kadahilanang maging ito man ay tinatakot na niya. Paglabas ni Loranyo sa kanilang bahay, doon ito napansin ang biglang pagtahimik ng buong lugar. Dala ng kuryosidad ng kanyang kapatid, naglakas loob yung sumilip sa siwang na nasa ilalim ng kanilang bintana. Pagsipat nito kay Loranyo, doon ito nasaksihan na kasalukuyan na pala nitong kinakaharap ang 5 aswang. Bawat isa sa mga nilalang na yon, merong iba't ibang wangis at anyo. Habang pinagmamasdan ni Loranyo ang mga ito, pilit naman niyang kinakalabit ang kanyang armas pero hindi yun pumuputok. Maya-maya pa, pagputok ng baril niya sa kanyang paa, bigla naman siyang napasigaw ng napakalakas matapos siya nitong maputukan. Pagbagsak niya sa lupa, walang habas naman siyang sinunggaba ng mga nilalang hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na siyang nagtamo ng matitinding pinsala sa katawan. Tandang-tanda noon ang kanyang kapatid
ang mga malalalim na saksak ni Loranyo sa kanyang binti, muka at dibdib. Basag-basag din ang pagmumukha nito buhat sa walang sawang pagsapak dito ng mga aswang. Hindi naglaon nang tuluyan na yung bawian ng buhay, kitang-kita ng kapatid niyang yon ang isang babaeng aswang na merong kinuhang katawan ng saging sa labas ng kanilang bahay. Pagbuhat ng isa nitong kasama sa bangkay ng kuya niya, ipinalit roon ang katawan ng saging na sa isang iglap naging kawangis ng bangkay ng nakatatanda niyang kapatid. Sa puntong yon, hindi na niya mawari kung ano ba ang totoo sa kanyang mga nakikita at panlalaro lamang ng mga aswang. Alam niyang mahirap yung paniwalaan pero wala siyang magagawa sa kadahilan ng yun naman talaga ang kanyang nasaksihan. Bago nilisan ng mga nilalang na yon ang kanilang lugar, nasipat din ng kapatid ni Loranyo kung papaano lulunin ng buo ang bangkay ng kanyang kapatid. Maya-maya pa, bigla namang nagsikumpasan ang mga pakpak ng aswang hanggang sa paisa-isa na yung lumipad papalayo. Dala ng takot ng kanilang pamilya, buong magdamag, nakiramdam lang sila. Sa pagsapit ng umaga, ang nadatna nila sa labas ng kanilang bahay ay ang katawan ni Loranyo, hawak-hawak ang armas nito. Pagkasilay nila rito, agad naman nila yung ginawa ng ataul kahit alam nila sa kanilang mga sarili na hindi na yon ang totoong bangkay ng kanilang mahal sa buhay. Sa pagsapit ng gabi ng lamay, bumisita ang pamilya ng mga aswang sa kanilang bahay. Personal nitong kinausap ang pamilya ni Loranyo upang mabigyan ng linaw ang tungkol sa mga nangyari. Ayon sa mga ito, kaya nila hindi na binigyan ng pagkakataon si Loranyo na magbago gawa ng amoy na amoy nila ang kasamaang ginawa nito. Mariinding inilahad ng matandang aswang, ipapakita nila ang dating buhay ni Loranyo bago ito madapo sa baryo nila. Dagdag pa nito na, mariin nilang kinokondena ang gawain ng mga taong ubod ng sinungaling, lalo pat kung ang pag-uugali nito ay hindi nagkakalayo sa kanilang uri. Sana maintindihan mo ang rason namin. Hindi namin siya pinatay ng walang dahilan. Sadyang kami ang naging instrumento ng mga taong ginipit ng anak mo upang magkaroon sila ng hustisya kahit papaano. Papayag ba kayo? Mabubuhay ang taong iyon na hindi man lang pinagbabayaran ng lahat ng kanyang kasalanan. Paglalahad ng matanda sa ama ni Loranyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pangako nito sa kanila na wala yung gagalawin sa kanilang pamilya. Dagdag pa ng matanda, isa ang pamilya ni Loranyo sa mga taong kinikilala nilang malapit sa kanilang loob. Bagaman hindi sila gaanong nakakapag-usap, sapat na sa kanilang makita ang mga itong nasa maayos na kalagayan. Mariinding inilahad ng matanda sa kanya na kung nagkataong humingi sila ng tulong noon sa albularyo, paniguradong hindi rin yun tutulong. Pagkarating kasi ni Loranyo sa kanilang lugar noon, ikinalat na nila ang balita ukol sa tunay na pagkatao nito. Hindi naman naging mahirap para sa mga albularyo na sila'y paniwalaan, lalo pat marami na rin silang pinagsamahan. Matapos namang marinig ng kanilang pamilya ang sinabi ng mga aswang, ninais nilang wag nang makipagtalo pa. Sa loob ng 3 araw, na naginip ang kapatid niya sa lahat ng masasamang gawain ni Loranyo. Dahil dito, nagawa nilang malaman ang katotohanan sa likod ng pinagdaanan nito. Kahit wala silang basihan na yon ay totoo, mariin nilang pinaniwalaan ang bawat katagang sinabi sa kanila ng mga aswang. Lumipas pa ang ilang araw, inilibing na nga nila ang bangkay nito. Matapos nun, unti-unti na rin nilang kinalimutan si Loranyo nang sa gayoy magawa nilang mabuhay ng payapa. Lahat ng ari-arian nito ay kanilang ginamit
na siya namang nagbigay ng magandang buhay sa kanilang pamilya. Pero alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin makakalimutan ng kapatid ni Loranyo ang tungkol sa pag-amoy ng mga aswang sa kapatid niya na may dugo ng mamamatay tao. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito yung mga uri ng kwento na marami na tayo nalapag na ganitong klase ng kwento sa channel natin na tinatawag natin na karma. Ika nga. Kasi sa dami ng pinatay ni Loranyo, sa dami ng taong dinupang niya, ginulangan niya, penerahan niya o kung ano-ano pang masasamang gawain, asahan mo na sa sarili mo na meron talaga yung balik. Well, hindi man siguro ngayon, hindi man siguro sa unang taon, ikalawang taon, ikatlong taon, pero meron at meron yan. Niluluto lang yan ng Diyos para gawin sa'yo. Tapos gagawin yan sa pinakamasakit na paraan. Diba? Hindi natin masasabi na namatay kaagad si Loranyo sa pinagkagagawa sa kanya ng aswang. Pwedeng sa paningin ng kapatid niya na patay na kaagad, pero alam ko pinahirapan pa to. Ito rin yung magagandang halimbawa ng kwento na kung ano nga yung ginawa mo sa kapwa mo, yun din yung babalik sa'yo. Pag gumawa ka ng mabuti, asahan mo na may mabuting mangyayari sa'yo. Diba? Pero kasi nga sa kaso ni Loranyo, sobrang dami niya ng taong inagrabyado Diba? So, para sa akin, deserve niya yun. Kasi kung iisipin ko yung mga pinatay niya na tao, tapos yung mga pamilyang naiwan nun, ang sakit nun. Diba? Yun lang naman sa akin lang. Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.